Hello. Okay. Morning. Ano dyan ba? Hello, ma'am. Tigbauan. Saludan ni Sir Tiglen. Thank you. Linabog nga nipa-nipa sa tabayan. Reminders to our contestants, the Linabog cooking contest will end exactly 10:30. Cluster 4, dali ani. Kung Cluster 4. Cluster 4. Move a little bit. Move. Picture. Compress naman. One, two, three. Tigbaw, mangibaw. Tigbaw. One Tigbauan. Cluster 4. Sundaray tayo. Sunda ka mo. Mga ano dapat sundin mo. Cleanliness. Black. Sayang deh. First time ba doon na public appearance? First time. Tanan nga. Sige ha. Wala, okay lang natin tanan. Go, mangyap lang ra. Ang yun lang, sabaw na kayo, sabaw na yung Sabaw ang ginano. Clean as you go. Hindi ka nga malulutan dating. Judges, are you ready? Sige. Ano yun? Look. Good luck. Okay, Miss Pat, to the owner. Mas una kita sa natapos na ang cluster 1. Okay, ang representative nyo sa cluster 1. Ang pang-plating nyo at pang food tasting sa inyong na-judge. Oh.
Anong sikreto nyo na? Ang sikreto, ginasugid, wala. Wala. Oh, sikreto ganin. Ang mic mo, say, anong buwan mo na? Mga ingredients simple lang naman. Luya. Mauna ang pagaling ni Panipas. Tapos, ang luya, bawang sa kamatis. Tapos, may sili haba, anong tawag ng sigang o sa Tagalog. Tapos ang pag-process ni siyempre kaya medyo madalo yung sa asin. Kung sa asin, tapos binahanikan isang daon sa libas at tadlan at saka luya. Tapos may paminta. Ang pinaka niya itong kalasa brown sugar, mas kubado, sugar. So, ipatry mo na. Ipatry mo na yung mga special. Ginlainan niya kay Kuya Nagalabo mo. Paminta. Okay, do the honor. First judge, second judge, third judge, and fourth judge. Dapat ang tinawag at turong kitang mata. Ay! Grabe! Ano ito ang nanam? Ano ito ang nanam? Dog na lang sa... Dapat ang luksok. Ang namin, dapat ang ibabaw. Oh. Approve. Yung nag-approve na. Approve daw mamang tsura mo doon. Gina-digest kasi ang ano. Yes. Ano nilang main ingredients nila ni Panipa? Kasama ko mga ni Panipa? First time ko nagkaon Only sa first Bongser. time. Ito usual lang ang ano. Pantag. Dito ni Panipa. Hindi pa nagpagit. Okay. Pwede na. Oh. Cluster 1. Oh. Kuha na inyong akon. Okay, mapasundan si Cluster 2. Cluster 2, ready? Patulog na lang siya sa kalito, matubig dahil na. Thank you. Next. Miss Patrick, Cluster 2. Ang ginagawa ko yung terapya ala mayor. So, mga kuha yung ingredients na nagamit sa kuya sa Soly at ang lahat daw bayabas, ang pumalagat, paminta, latak, tilapia, at puso, pasagi, at center, namin. So, ang saging may puso. May puso man kaya ang mga judges. Judges, mag-inawa sa talaga. Ang ilang main ingredients is tilapia. Ang sarap.
Okay na? Okay. Cluster 3. Are you ready? Oh, din. Nadula na din. Chef niya. Di na. Okay. Cluster 3. Kasi batikulon. Ay, hi. May sarap. Yeah. Good morning, everyone. Ang akong gali nga menu, ang linabog na tilapia. Ang simple lang ako nga kon ingredients. Sibuyas, awos, luya, atong balabog, sibuyas dahon, tanglad, sayabas, black pepper, iba, puso, at salan. May gata. Okay. Okay daw, may labog. Daw kalabog yun sa pangluto. Very slow cook. Daw ang muli ng slow cook siguro. Kaya daw kalabog yun sa imo. Napaghigog na sa pangluto. May talan, pina na. Sa mga ito, farm na. May naman gali. First time, wow. It's so good. Hindi, kaya tilapia naman di, ang tinatawag niya is only azola. No, vegetarian naman yung tilapia, no feeds. That's why the taste is so good. Yeah, natural. Oh. Daw nagsakit ulo kung mga ang tsura sa mga judges. Okay na. Cluster 3. Okay, ready? Cluster 4. Wala ka lang, butang mo dyan si wala sa criteria. Good morning sa tanan. Ang amon nga minuto is nipa-nipa, linabog nipa-nipa sa Tabayan. So ang amon nga main ingredients, 1 kilo of nipa-nipa, and then mayroon nga onion, garlic, ginger, and then may siyempre may salt, may vinegar, may soy sauce. Ang amon nga garnish, they have pipino, onion, tomato, pepper, and then sibuyas dahon. So ang amon nga kapagin may gata na, pero ginbutangan ko sa sang orasit kay para ma-unique man, para mabago man sa tanan. And then ang inang serving is 90 pesos per serving. Thank you. Ang orasit. Wow.
Don't you worry, judges. Your lunch should be served with all those Linabog. Reels naman. Amo kinanamitan ko lang sa tangon ng San Juan Solimar. Actually,